item is 23. Okay na kasi yan na bubuksan natin. Sabi ng sila bago buksan. Video natin. Okay, nandito na si Timor. Kati-deliver lang. Okay, ngayon ay Friday, October 13. City Mall, San Rafael, Tarlac. Ayan o, yung ano. Okay, bibidyo natin yung aking parcel. Okay, bubuksan natin na nakasil yan na. Okay, pangalan ko. Pangalan ko. Laser purpose channel. Sa set ng ano, Shopee 10-10 kasi set nag-set kasi 10-10. Okay, kaya i-unboxing natin kasi sabi ng silver ito bago makuha bagong bukas mga kaibigan. Ayan, thank you Shopee. Ayan o. Bago natin cellphone, sale from 8,000 naging 5,700. Yung naman niya mga kaibigan, item S23 ay plus 18 watts fast charger, screen tempered glass, screen protector. Ayan, yung kanyang cellphone mismo ito. S23 wow, ganda. Hindi ka na bubuksan. Unboxing in the house. Yung sikat na cellphone sa TikTok, sa Shopee. Ang taas na kanyang internal memory, 256. Nakasin pa. Fantastic. Okay. Lalagay ko. Na po mga kaibigan, bubuksan na natin ang kahon. Uy, ganda. Ito na, grabe. Wow, ito na yung cellphone. Thank you Shopee.
Ang laki ng discount. Breakthrough without limits. Ito siya dito. Kanyang ano, kanyang charger ito. Oh, cable. Ito yung ano niya. Oh, ito. Yung pinaka-cellphone niya, okay? Ito na po, bubuksan natin. Uy, Idol, bubukas. Mga kaibigan, bubukas na. Idol, thank you Shopee. Ayan o. Powered by Android. Ganyan lang yung 50 pinili yan. 1,000 yan. Oh. Yes ka, jelly case. Ang ganda mga kaibigan.